tagal mo. Natutulog ka na naman, no? Isasabihin ako sa'yo. Ano po yun? Ipalaglag mo yung anak mo. Bakit niyo po ako inuutosang ipalaglag ang magiging apo niyo? Oo. Malabo mo yung pagkakasabi ko. Wala akong pakialam. Ang anak yan ng anak ko. Basta ang gusto ko, ipalaglag mo. Dahil ayoko sa'yo. Sorry na late kami. Okay lang. Sige, kain na tayo. Salamat, ma. Salamat po. Ma. May gusto kong sabihin sa'yo. Actually, kami. May gusto kami sabihin sa'yo. Ano yun? Ma. Punti si Anjealie. Magkakaapo ka na. Talaga? Congrats kung ganun. O Angel, magiging nanay ka na. Dapat baguhin mo na yung katamaran mo. Po? Hiha, ang ibig ko sabihin, dapat sibagan mo na. Iba na ang buhay nanay. Malayong-malayo sa pagkadalaga. Opo. Hello? Oh yeah. Ah, ma, wait lang. Minatawag lang. P, sakit lang. Oy, Pokpok. Ang galing mo talaga dumiskarte. Nagpabuntis ka pa sa anak ko. Igad ka. Tita, hindi po. Mamahal lang po kami. Tigil-tigilan mong pagtawag sa akin, Tita Punyeta ka. Wala akong manugan na nagtrabaho sa nightclub. Isang ang linta, malandi, bayaran. Tita, ilang beses ko po sasabihin sa inyo, hindi nga po ako nagbenta ng katawan sa club. Waitress nga po yung trabaho ko doon. Pinaganda mo lang. Ganon din yun. Napakagaling mong dumiskarte. Nagpabuntis ka sa anak ko para mapasama ka sa pamilya namin. Ang galing. Para ano? Para kahit paano magkaroon ka ng magandang buhay? Tita, mali po. Mali po kayo nang iniisip. Hindi ako pwedeng magkamali. Alam na alam ko yung mga galawan mo. Pinikot mo anak ko para may magsustento sa buhay mo. Malamang nga niyan eh. Nagpabuntis ka, tapos binibintang mo lang sa anak ko. Tito, huwag mo naman po pagsalitaan ng ganyan. Masakit ba? Masakit man tanggapin na kaya ka nagpabuntis sa anak ko para malagpasan mo yung madilim at madumi mong nakaraan. Hindi po. Hindi po yung totoo eh. Hindi ako bobo. Huwag mong paikutin ng ulo ko. Oh, ma! Ano nangyari? Natabig niya yung baso. Nailo siya sa pagbubuntis niya. Anak, mag-ingat ka ha. Mahirap magbuntis. Anak? Tinawag mo siyang anak? Ibig sabihin mo, tanggap mo na siya sa pamilya natin? Oo naman. Siya na magiging asawa mo. Kaya dapat lang na ituring ko ng anak ko. Basta payo ko sa iyo ha. Alagaan mo apo ko. O siya, tara na. Kain na tayo. Anak, kumain ka na. Mi, is na ako ha. Pasok na ako sa trabaho. Lee, gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Tungkol sa mama mo. Yun nga eh. Congrats nga pala kasi tanggap na niya sa pamilya. Matagal ko lang inanta yun. Hindi kasi, Lee. Ang akin lang. Ah, yes po, sir? Okay, sige po. Papunta na po. Yes po, okay, sige po. Abi,
Kailangan ko na muna, ha? Kailangan ako sa trabaho. Yung sasabihin mo, mamaya mo na sabihin pag uwi ko. Ha? Sige na, mamaya na. Mabay, love you. Nangako. Hoy, babae! Dalian mo! Pumunta ka nga dito! Opo, bababa na po! Natutulog ka na naman, no? May sasabihin ako sa'yo. Ano po yun? Ipalaglag mo yung anak mo. Bakit niyo po ako inuutos ang ipalaglag ang magiging apo niyo? Oo. Wala po may pagkakasabi ko? Wala akong pakialam kung anak yan ng anak ko. Basta ang gusto ko, ipalaglag mo. Dahil ayoko sa'yo. Bakit po? Simple lang, punyeta ka. Ayoko maging parte ka ng pamilya ko. At isa pa, hindi ako naniniwalang anak ko ang ama ng dinadala mo. Kasi itsura mo pa lang eh, alam ko nang malandi ka. Huwag ka na magmangmangan, mukha ka naman nagbebenta ng katawan. Tita, ilang beses ko po bang kailangan sabihin na hindi ka po ako nagbenta ng katawan? Hindi na importante kung nagsasabi ka ng totoo o hindi. Basta ang gusto ko, ipalaglag mo yung anak mo. Dahil ayaw kitang maging manugang. O eto pera, alam mo naman yan ang habol mo sa anak ko. Kaya huwag ka na magdalawang isip pa, tanggapin mo na yan. Bilang kapalit, palaglag mo yung dinadala mo. Pasensya na tita, pero hindi ako ganyang klaseng babae. Hindi ko ipagpapalit ang anak ko para sa pera. Tatanggapin mo o palalayasin kita? At ang gusto ko, wag na wag mo sasabihin kay Jiro mga sinasabi ko sa'yo, ha? Pag nalaman niya to, gagawin ko impyerno ang buhay mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Sagot! Huli ka na! Ngayon, alam ko na. Kung ano na na? Binigyan ko nga pa ng perang pampacheck up si Indian. Gusto ko maging maayos ang apo ko. Huwag mong bilugin ang ulo ko. Narinig ko lahat ng sinabi mo. Ha? Ano ba ko sabihin? Magkatawagan kami. Kanina pa. Sorry, tita. Pero alam mo naman na ganyan ang gagawin ko eh. Magpapanggap ka sa harap ng anak mo na concern ka sa akin tsaka sa apo mo. Pero ang totoo, parehas mo kaming gustong mawala sa mundo niyo. Grabe ka. Nanay pa naman kita. Pero anong gusto mo? Titilin mo yung buhay na magiging apo mo. Anak, hindi naman sa ganun. Ang akin lang naman. Huwag ka na magpaliwanag! Ngayon malinaw na sa akin ang lahat. Narinig ko sa dalawang tenga ko. Lahat na sinabi mo. Tsaka para sabihin ko sa'yo, hindi nagbenta ng katawan si Angel. Matino at marangal ang trabaho niya kahit bago ko pa siya makilala. Hindi siya maduming babae gaya ng iniisip mo. Dahil mas kilala ko siya kesa sa'yo. Wala kang karapatang pagsalitaan siya ng ganyan. Dahil mas kilala ko siya kesa sa'yo. Ngayon, kalimutan mo na ako bilang anak mo. Anak, magganyan mo naman ako itong sa akin. Wala ka respeto. Respeto? Yung respeto, binibigay lang yun sa mga taong karapat-dapat dito.
lalong hindi binibigay yon sa mga taong katulad mo. Alis na kami. Hindi ko na kaya makasama yung katulad mo. Iiwan mo ako. Iiwan mo ako mag-isa dito. Oo. Dahil hindi mo naman ako mahal bilang anak mo. Tatanggapin mo. Mamahalin mo. Kasi kung mahal mo ako, tatanggapin mo, mamahalin mo yung mag-iisa ng pamilya ko. Kaya dapat lang yan sa'yo na mag-isa dito sa mundo. Kung wala ka namang ibang mahal, kundi yan sarili mo.